Sino sa inyo nakakain na ng langgam? Yes, langgam yan guys. Ang tawag dito ay pugang panas na niluluto ng mga Aita. Tinikman ko yan at yung iba pang nagsasarapang dishes dito sa Manyaman Festival 2024. At habang lahat ng kasabay natin dito mga sis naka-high heels tayo ay naka-crocs. Pero maglalaro pa rin tayo ng ganda-gandahan. Ang venue natin today ay yung Mega World sa Capital Town in San Fernando, Pampanga, kung saan ipepresent ng bawat district ang mga heirloom Kapampangan dishes. And we are honored to be one of those na na-invite to witness this wonderful event. May kasama tayong mga fellow Kapampangan content creators at na-meet din natin si Mr. Richard Dinos from the Department of Tourism Region 3. Meron ding gallery ng Kapampangan dishes by Gerald Glotton na isang proud Kapampangan photographer, writer, and reporter. Syempre, bago ang lahat, we will open the celebration with the ribbon cutting. At eto na, grand entrance ang peg ng mga ate nyo. At bilang isang Kapampangan food content creator, talagang excited ako sa event na to. Because I really believe that Kapampangan cuisine holds a major role in our history and culture, and it's something that we really need to celebrate and be proud of every single day. Bago natin simulan ng pagtikim ng mga heirloom dishes, syempre meron tayong mga guest speakers. At eto na guys, ang unveiling ng mga curtains. Mauuna tayo sa District 1. Meron tayong ensaladang pako, biringi, sisig, at itong puto babi. Ang cute, diba? Tinapay yan sa ilalim, tapos giniling na pork yung nasa taas na meron touch of acidity from calamansi. Honestly, ang sarap nito guys. San ba nakakabili niyan? Syempre meron din tayong mga kakanin at pindang damulag. Up next, District 2 naman tayo. Marami rin silang kakanin dito. Tinikman ko itong patok lip, ang sarap niyan. And then syempre meron ding ensalada, tinikman ko rin yung sisig bangus, at eto na nga, yung pugang panas. Kung nakakain ka na ng kamaro, parang same texture lang pero mas maliliit ito. And then yung pagkakaluto niya, lasang adobong malangi. Dito naman sa District 3, meron tayo ditong tamales, sapin-sapin, there's silvanas, yung palitaw na may bukayo sa loob, at itong kalamay na gabi. Ang tagal ko nang di nakakakain yan. Ma'am Kabalen Puti, hello, followers niyo po. Hi, thank you po. Sinampulan nga natin yung batirol kahit na pawis tayo sa init. And then eto, sino sa inyo yung matagal nang hindi nakakakain ng San Nicolas cookies? Winner din itong kakanin na to, kaso hindi ko natanong kung anong tawag. Parang ube halaya yung nasa gitna, tapos nakarap siya nitong parang palitaw and merong latik sa taas. Galing na akong pagsilang sulat. Pero, dyan si Plak muna. Meron din itong ambulang dila, so parang lengwa na nasa kanin, asadong matwa, kalderetang bibe, kilayin, at tinikman ko rin yung pindang damulag na may kasamang ensaladang pako. Dito sa District 4, ang daming seafood. Eto yung Cajun, bulanglang paro, may mga isda with buro, gulay, meron ding sisig mangga. And then first time kong itatry itong panara. Mukha siyang empanada sa labas, pero yung palaman niya sa loob, parang panglumpiang gulay. Siyempre, meron din tayong hipon at malalaking crabs. At itong mga pinakahuli nating tinikman sa District 4 ay yung sobrang sarap nilang tibok-tibok at yung sampelot. Grabe guys, masasabi ko talaga na bawat district ay nagpakitang gilas sa araw na to. Kaya naman talagang naging successful ang event na to at looking forward kami sa susunod na Manyaman Festival. Bago matapos ang gabi, kumanta rin dito si Gemma Catuno, Lucas Garcia at yung artist Santa Rita. Tapos may pa-fireworks pa. Ikaw, ano ba ang favorite mo sa mga heirloom Kapampangan dishes? Querido,